Hello! Good morning mga palangga. Good day, good afternoon, kung saan man kayo ngayon. So, today is our night vlog. So, welcome to our night vlog mga palangga. So, today mag-unboxing po tayo ng ating in-order BM-800 condenser mic set at ang kanyang V8 sound live card. So, tingnan po natin kung maganda po yung ating na-order. And before we start po, let's congratulate ourselves kasi 1 month na po tayo kay YouTube ngayon. Yes, 1 month na po tayo since na nag-upload tayo ng ating first video. So, back to our review po. Ayan po, maganda po kasi dito sa ating BM-800 set is meron po siyang freebie na headset. Ayan po siya, ang ganda po niya. And what's good about this set mga palangga is that from 739, nakuha ko lang po siya ng 534 kay Shopee. Yes po. So, malaki po yung aking na discount. So, just in case po na gusto nyo pong malaman kung saan po siya mabili o pwedeng bilhin, please comment down below na lang po sa ating comment section para maibigay ko po sa inyo yung link kung saan ko po siya nabili. So, ito ating mic condenser set po is kumpleto yung kanyang package. So, kasama na po yung microphone, yung filter, yung kanyang foam sa microphone, dalawang Type-C cable na may dulo na 3.5mm jack na pwedeng i-connect sa phone, tapos isang USB cable na ang dulo is 3.5mm jack na pwedeng ikabit sa ating computer, laptop o desktop. And may kasama na rin po siyang microphone mount, yung kanyang microphone cord, kasama na rin po yung stand at saka kanyang clamp, kasama na rin po siya. So, just in case po na curious kayo kay Spaylater, ayan po yung link sa taas. Ililink ko po dyan sa taas kasi nakuha ko po to siya through Spaylater. Ito yung package na pinakita ko po doon sa previous vlog ko na i-unbox ko today. So, as you can see mga palangga, kompleto po yung ating set with headset freebie pa and with manual para hindi po kayo mahirapan kung paano ikabit yung ating mga instrument. But don't worry mga palangga, gagawa din po tayo ng demo later kung ano po ba talaga yung proper way ng pagkabit sa ating mga instrument. Let's do the setup mga palangga. So first, get the clamp. Just make sure mga palangga na merong kakagatan o kakabitan yung clamp natin ha. So pagpasensyahan nyo po yung akin kasi wala pa po akong formal na pwedeng paglagyan. So dyan na lang muna siya temporarily. Then second, kukunin nyo po yung adjustable stand po niya ng microphone. Tas make sure na lang po na maikabit nyo siya ng maigi doon sa clamp. May butas po yan dyan. Ikabit nyo lang siya and higpitan nyo po para hindi po siya lousy o pagalaw-galaw pag ginamit nyo po yung microphone stand o i-adjust nyo siya. Then, after that, kunin nyo po yung inyong microphone mount. Ayan. Ayan po yung itsura niya. May kabitan din po siya dyan sa dulo. I-adjust nyo muna siya kasi nakahigpit po yan siya eh. So, ayan na po siya mga palangga. Malapit na po natin siya maikabit. Then, after nyo pong mai-adjust po yung ating microphone mount, so, kunin nyo na lang po yung microphone. So, may dalawang paraan po kung paano nyo po ilagay yung inyong microphone. Pwede nyo po siyang ilagay sa taas o pwede nyo po siyang ilagay sa baba. Pero ako po kasi, mas gusto ko po siyang nakalagay ng paibaba. So, lagay natin siya sa baba. Ayan. Then, higpitan nyo lang po pag maluwag, pag hindi po kaya ng mount yung inyong microphone. Then, after that, kunin nyo po yung microphone filter. Ayan. So, usually po kinakabit po siya ng iba sa itaas. Pero ako po, sa ibaba ko po siya ikakabit para mas mabilis ma-adjust kasi matangkad po ako eh. Baka po madali yung ulo ko o mabangga ng ulo ko yung aking microphone filter. So, ikabit nyo lang siya dyan sa may sa bakal na yan. Dyan. Then, i-adjust nyo lang siya para hindi ganon yung hangin. Ayan po yung itsura niya sa baba. Para lang may guide kayo kung ano po yung itsura niya pag naikabit na po siya completely. So, yung next po na gagawin natin is isa-set up po natin yung ating V8 live sound card. Ikakabit na po natin yung kanyang mga USB papunta sa ating mga gadget.
So, kung makikita nyo mga palangga, yung live 1 at live 2, usually dyan po natin kinakabit yung ating gadget kung saan tayo magre-record or magla-live streaming. Then, dyan po sa pangatlo, dyan po natin kinakabit yung mga accompanied gadget po natin na gagamitin, for example, sa pagkakanta, mag-open ng app, dyan tayo kakabit. So, makikita nyo naman po dyan sa baba, sa may picture, sa may guide, kung paano po yung proper po na way kung paano nyo siya gamitin. So, try po natin siyang gawin sa ating ngayong V8 live sound card. So, first, get your phone, tas kabit nyo nga sa may live 1. Ayan siya. Then, ang second is ikabit nyo po dyan siya sa may accompaniment instrument. Ang pangatlo, simula sa live 1. So, kunin nyo lang po yung type C na cord, yung dulo, and then na may 3.5 mm. Ayan. Then, yung dulo po isakabit niyo po sa isang phone na gagamitin niyo na pang karaoke, pang accompaniment po ninyo sa inyong live na phone. So, ayan po yung itsura niya pag naikabit nyo na po both. So, yung next po natin is yung ating headset. So, by the way po pala mga palangga. So, minsan po yung ibang phone is hindi po compatible sa ating V8 sound live. Hindi ko po alam, pero nang tinry ko po kasi yung ating Oppo A3s, hindi po siya nagana. So, eto po ating microphone. Ayan, may pangalan naman po dyan siya para sa mic. Kabit nyo lang siya. And isang tip po pala, yung regarding sa pagkakabit po ng microphone sa taas, kailangan yung kanyang switch, parang switch ba yan? Yung nakausli sa may kanyang plug, is nakaharap sa inyo para pulido po o solido po yung boses pag ginamit nyo po yung ating microphone. Ayan po siya. Ayan po siya. And lastly is yung ating headset. Ang ganda ng free niya, ano? So, kabit po natin siya. So, ayan po yung itsura niya mga palangga kung naikabit na siya lahat. So, after this mga palangga is itry nating laruin yung mga keys niya para malaman natin kung ano yung mga sounds effect nila, yung mga sound effects nila. So, tara, let's go na! One eternity later. So, hello, good morning mga palangga. So, magtatest na po tayo ng ating ngayong BM-800 mic-condenser at saka ng ating live sound card. Ayan. Hindi ko pa po siya naikabit. Ayan po siya. So, tatry po natin kung maganda po ba yung sound ng ating V8. Oh my goodness, that's the reason why kailangan nyo pong i-mute yung inyong phone pag nagre-record kayo kasi yan yung mangyayari. Let's check it kung gumagana po ba siya o hindi. Okay, kakabit ko na siya. Let's go! Ano po yung ating mic. So, naririnig niyo po ba ako? As you can see ho, naka-full po yung ating volume, naka-maximize, at naka-minimize naman po yung ating echo. So, try po natin siyang ikutin. Ayan. Hi! Ayan po yung pinakagitna niya. And ito po yung maximize or pinaka-maximum niya. So, try po natin laruin to, itong ating echo. Hello? Hello? Gitnang-gitna. Hello? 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 So, ayan po yung ating echo. Okay, rinig nyo, diba? So, babalik na natin siya sa ating pinaka-minimum. Okay, so, tas laruin po natin yung ating treble. So, pero advice ko lang po before kayo mag-start ng recording, just make sure po yung monitor po ninyo tsaka yung music po
At saka po yung recorder is naka-maximum po. Nasa maximum po siya. Pero pwede nyo pong i-adjust. For example, masyadong malakas yung music nyo. Pag nagre-record kayo, natatabunan yung boses nyo. Kahit na naka-maximum na po yung mic nyo, i-adjust nyo po yung etong music na onte. At saka si monitor. Kahit yung 75% lang o nasa 3/4 lang. Okay? So, proceed po tayo dito kay treble. Try po natin siyang ilagay sa pinaka-gitna. Hello? May pinagkaiba po ba? Parang wala ano. So, lagay natin siya sa full. Ang ingay ng mga sasakyan, tinig na dinig kumpara sa boses ko. My goodness. Kaya nga, hindi ko nagpa-antar ng electric fan. Sobrang init. Kasi kung hindi nyo ko maririnig. Ayan, sa treble. May konting ano siya. May konting sayaw sa boses. Okay, try natin si bass. Bass. Nasa middle po siya, middle. Oh my God! Talagang ilongga. Ayan, nasa middle po yung ating bass. Ayan, then ito po yung pinaka-maximum niya. Hi. Maganda. Okay, try natin i-full pareho si treble tsaka si bass. Hi. Napaka-ano. Para pwede na siyang pang DJ. Very cool. Okay, balik natin siya sa dati. Okay, let's check. Ito yung check natin sunod itong mga pula. So, ito, nagagamit to siya sa paglalaro ng boses. Kasi try natin to si electro. So, may pagkaano to siya yung parang robotic type na boses. Pero tingnan natin kung maganda ba siya o hindi. So, try natin siya. A major. Electro 1. So, yan yung first niya. Alam ko maraming choices to, pero let's check kung ilan lahat. Shopee A major. Drop 2 daw. Electro type 2. Okay. E major. E major. May pinagkaiba ba pa dun sa dalawa? B major. B major? Di ko maintindihan yung nagsasalita. Okay, isa na lang. C major. C major. C. Wow! Parang tanga. Okay, try na natin si Peach Brand. Ito ata yung parang nagiging chipmunk ka. So, try natin ha. Hi. My goodness! Ano ba yan? Feeling bata ako. Okay, let's check the second one. Hi. Hi, babe. Sagwa. Bakit ganun? Wait lang. Hi, babe. Kapederasyon na. Ayoko na. Sagwa, visit. Sorry, Lord. Watch your profanity. Okay, next. Hi. Mas mapini. Ano ba yung kanta ng chipmunk? Ay, wait. Baka maka-copyright tayo. Profanity. Reset. Sorry. Nagmurang na naman. Nako. Next, please. Hi. Ha? Hala, parang may Adam sa apple ako. Saan napunta? Parang boses lalaki. Kakatakot. Ang laki. Hi! Ayan, back to normal na yung boses natin. My goodness, parang ayoko na i-try yun. Okay, next tayo. Sige, illumination. So, let's check kung ano bang effect dito sa voice natin. Hi! Yung parang may, ano siya, para siyang dreamy na voice. Yung parang may echo na panglolobay na boses. Parang ganon. Ito si Shockwave. Okay. Hello? Parang walang pinagkaiba, ano? Hello? Shockwave. Ito si MC daw. Pwede nga. Hello. Sige nga, try natin. Hello, good morning, good afternoon mga Palangga. Thank you so much for watching our
Palangga vlog for today. Hope you enjoy it all. Just in case na hindi pa kayo nakapag-subscribe, please do subscribe. Hit the subscribe button, hit the share button, and the bell notification button para palagi kayo update sa aming mga update bagong download na video. Oh, pang DJ pa. Char. Okay, next. Eto si Dodge. Ewan ko kung anong magagawa nito para sa atin. But let's check. Grabe pawis ko. As in, hello? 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 Okay na. So, yung next natin na itetest, itong key sa baba. Ayan. Pero, pang effect lang to siya. For example, na magla-live kayo. So, let's check the first one. This is the claps. Okay na. Then, the second one is the, I don't know what's this. Embarrass. Yung parang sigurong na-fail ka. Parang whack. Okay, the next is gone. Okay, the next is parang binubu. I like it, I love it, I want some more. Debut. Ito, kiss. Cute naman. Ito, clap ulit. Dalawang clap. Ito. Pay attention. Tapos ito. Wow! Grabe namang kiss yun. Parang sinipsip na lahat. Zile, y'all, y'all, mille. Okay. Song, ay kiss pala yun. Ito song. Cut ko na lang. Kasi baka maano tayo ni YouTube, makapiright. Visions around you, bring tears to your eyes, and all that surrounds you, a secret and lies. I'll be your strength, I'll give you hope. So, yun na nga mga palangga, so hindi ko na tinapos yung kanta, hindi rin naumpisahan, kasi takot po tayo makapiright ni YouTube, kasi pagkakaalam ko po kasi, hindi ka po pwedeng basta-basta mag-post ng music, lalo-lalo na kung hindi mo po ginawa ng sarili mong cover, original cover mo yung kanta. So, since hindi naman tayo gumamit ng instrument, nung pagkanta na yun, hindi ko na lang talaga siya binuo. Yun lang po talaga yung ginawa ko. So, when it regards naman po pala sa ating BM-800 po is, marirate ko po siya ng 5 out of 5. Same din po sa kanyang V8 live sound card. Maganda po siya gamitin talaga, especially po sa ating live streaming at pagre-record po ng ating mga vlogs. Though parang ano po siya, parang hindi po siya original, parang counterfeit lang po siya, parang class A na BM-800. So, before we end our vlog po, shoutout po kasi sa'yo, Mr. Maki Travel Vlog. Thank you so much for subscribing at saka pag-comment sa ating previous video na Evo helmet. So, that's it for today mga palangga. Kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa aming channel, please do consider subscribing, share, like, and also hit the bell notification icon para parati po kayong updated sa aming mga bagong video upload. Thank you so much for watching mga palangga. Stay safe wherever you are. Have a good day and goodbye!